Welcome back to my YouTube channel! So, for today, magluluto po tayo ng chicken afritada. So, ito po yung mga kailanganin natin. So, andito yung chicken, patatas, carrots, tomato sauce, tomato paste, bawang, sibuyas, cubes, pampalasa, paminta, asin, at depende na sa inyo kung gusto nyo lagyan ng paprika. So, yan. Simulan na natin! Lagay ng mantika. Ang usok na. Bawang sibuyas. Halo-haluin. Pakuluin muna natin ito. Pag napakulo na, lagyan na natin mga paminta, paprika, asin, pampalasa. Halo-haluin. Lagyan natin ng konting tomato sauce. At ilagay na natin tomato sauce. Halong-halongin. Sayang naman ito. Pumutin natin sayang. Halong-halongin. Lagyan na natin yung patatas at carrots. At pagkatapos ay halo-haluin ulit. At pakuluan natin. Hintayin na lang natin maluto. Lalagyan natin ng tubig. At pakuluan natin para lumambot. Hintayin na lang natin maluto. Hintayin na lang natin maluto. So, update ko kayo mamaya. Yan. So, luto na siya. Yummy, yummy. Pwede nang kumain. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, like and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. So, thank you. Bye-bye.